Welcome back na naman sa aking channel. On this video, gusto kong i-share sa inyo kung paano ko pinapalinaw ulit ang lumalabong salamin ng headlight ng aking sasakyan. Kadalasan kapag luma na ang sasakyan, ganito ang nangyayari. Naninilaw at lumalabo ang salamin ng headlight. Kaya dito ang ginagamit ko ay headlight restorer. Ito binili ko more than 5 years ago. Kaya medyo dry na ng konti ang laman pero pwede pang gamitin. Pero in case wala kayong ganito, pwede nyo ring subukan ang toothpaste na gritty or yung may granules or grits. Hindi yung plain lang na paste. First, subukan ko ito doon sa kabilang side and then itong headlight restorer dito sa isa at i-compare natin ang resulta ng dalawa. Okay, so by the way, itong side muna unahin ko palang linisin para hindi ko magalaw ang camera para mamaya sa gagawin kong video effects para sa before and after para sa intro ko ng video. And I think nakikita nyo na kanina. Itong headlight restorer ang una kong gagamitin. Actually, nakalimutan ko na talaga magkano ang bili ko nito noon. Pero as I checked online, 174 pesos siya. At kapag kasama ang shipping, nasa 278 pesos. Okay, so dahil medyo dry na at konti na lang ang laman sa loob, kaya sungkit-sungkitin na lang natin. So, lagyan lang natin lahat. Then, irarab natin gamit ang face towel at paikot yung rubbing na gagawin natin. So ayan yung result in just 5 minutes rubbing at 1 application lang. Kung worse yung condition ng paninilaw ng headlight, kailangan nyo rin ng mas mahabang time sa pagra-rubbing. By the way, maraming ways sa pagre-restore ng headlight depende sa klase ng headlight at kondisyon. Okay, so dito sa kabila, toothpaste ang gagamitin ko. Ulitin ko na dapat yung toothpaste na gagamitin ay gritty or yung may grains. Huwag yung plain lang na toothpaste. By the way, ang headlight ng aking sasakyan ay medyo dark talaga ng konti. Hindi tulad ng ibang headlight na clear na clear. Medyo darker siya ng konti compare sa ibang headlight. By the way, itong headlight na ito, kung mapapansin nyo, ay meron siyang white spots na maliliit. Talsik po ng pintura yan, I think, nung namimintura dito sa bahay na talsikan. So, kung hindi ito matatanggal, hindi ko na pipilitin. Basta ang aim ko lang kasi sa ngayon na matanggal ay yung paninilaw ng salamin. So, 5 minutes lang din ang i-spend ko dito sa pagra-rubbing. Or, ano bang Tagalog sa pag-rub? Pagkuskus or paghudhod. Hindi ko alam. Pa-comment nyo nga kung ano yung Tagalog ng rub or rubbing.
So ayan, medyo binasa ko ng konti ang face towel kasi sa katagalan parang natutuyo ang toothpaste at mahirap mag-rub. So ayan na, as you can see, nag-clear ulit ang headlight. At hindi nga lang natanggal lahat ng mga maliit na puting talsik ng pintura, pero yung paninilaw, makita nyo na natanggal din. Itong mga talsik na puti ay kailangan ko ng mahabang oras sa pagtanggal nito at sa ngayon, hindi ko muna tatanggalin. At least, natanggal yung paninilaw ng headlight. Okay, as per result, halos pareho lang ang result ng toothpaste at headlight restorer. Pero kapag sobrang labo na ng headlight, I recommend na headlight restorer yung gamitin nyo. Mas madali ang pag-rub. Sa toothpaste kasi need mo ng punting effort sa pag-rub. Pero ganun din ang resulta. Nawala din yung yellowish ng headlight. So ayan, I hope meron na naman kayong nakuhang idea sa video ko ngayon. At kung nagustuhan nyo yung video, bigyan nyo naman ako ng like dyan. At huwag kalimutang mag-subscribe. At huwag ding kalimutang i-turn on ang notification bell. Thanks, God bless, and see you next time.